Kabao. Kabao. Tingnan nyo naman ang aking mukha. Wala tayong makeup ngayon, pero bago tayong ligo. Fresh na fresh. Salamat sa 1,000 views. Thank you nga pala sa aming fans. 1,000 subscribers. At ngayon, mag-vlog kami. At ang aming vlog ay patungkol sa ganito ito, Reacting to Jade's photos. Children. Let's go. First picture. Ako naman yung picture. Tingnan niyo naman ang mukha. Alay, pagkita ka na naman natin. Ako naman na-stress. Umiiyak siya. Cute siya, pero mukhang bibig na mulag. Yung parang bibing hindi pa nalutas. Cute siya. Next picture. Ay, rangit na. Wala akong picture na ganito man. Si Itsoy. Shout out Itsoy. Shout out Itsoy, Romeo, Ramadan, Papi. What's up, Papi? Next picture. Ito, tisoy-tisoy to. Gwapo. Gwapo ba? Ilang taon ka dito? Mga 7? 5? Kana sa luyo? Wala. Taken during Jade's 6th birthday. March 5. By the way, March 5, 1998. Ilang taon ka na nga? 1998. Ito? 1998. March 5, 1998. Nandiray? 1998. Sa March 5 po siya isinilang. Fact nga pala about Jade is siya ay Pisces, yung zodiac sign. Pareho kami Pisces. So, marami kaming similarities. Ganon! Ganon! Next picture. Next picture. Hello, uy, nabayot man si Jade, uy. Cute. Parang babae siya dito. Kung pinahaba yung buhok, para talaga siyang babae. Ang cute ng mata mo dito. Cutie pututi. Ilang taon ka dito? 3. I think 3 years old ba? Parang gano'n. Ang cute niya. Ang cute niya dito. Ngayon, nangyari. Joke. Next picture. Next picture. Cute siya dito. Next picture. Dito talaga ako natatawa. Pag nung elementary ako, ay hindi pa ako masyadong maitim. Nung high school. Pero dito talaga pala siya. Siguro ito yung mga panahon na naglalaro siya ng saranggola, tapos mainit, tapos pag uwi niya ng bahay, yung ngipin na lang yung maputi sa kanya. Ito yung mga panahon na yung feel ko. Mataas yung leeg. Kaya to. Pero ba't nangyari? Ba't ngayon nangyari? Nasobraan siya. Napabayaan kasi siya sa kusina. Kaya hindi mo akalain na nagdaan pala siya sa ganito level ng kanyang pagkatao na humaba yung leeg niya.
Next. Okay, pila na. Parang naghahanap ng kaibigan or what ano ba to? Saman tao ni siya eh. Next! Kapin mo ko dyan. Tara. Hello! Isa man eh, si Norman. Si Norman talaga maano man siya. Hindi pong mahalata mo na agad siya. Pero si Jay talagang ibang-iba siya. Yung parang, nangyari? Alam mo, yung tainga niya, pag ganun pa, tapos yung leeg niya, ang haba. No? Yung hindi pa uso yung kain. Hindi pa uso yung tukhang. Gunner. Ngayon, wala na. Napabayaan na sa kusina si Jay. Kaya wala. Gano'n, no? Gano'n si Jay. Tapos, gunner. Yung puberty hits yun na to. Pero ganun pa rin, maliit pa rin siya. I mean, payat pa rin siya dito. Itchy. Shout out, papi! Uso ba yung shades dito? Shades! Diba? Sayang wala dito yung mga picture ko. Nandun kasi sa summer. Next picture. Feel ko pa yun. Kanina ito nga. Ito, ano na, finish na siya nito. Dito na parang nag-bloom na. Cute na siya dito. Cute na siya dito. Marunong siya normal, ganun. Hindi pa siya masyadong mataba dito. Parang, ay, chick boy, ganun. Kasama niya si Mother. Ito lang siya. Next picture. By the way, nga pala, sa mga TikTokers, yung mga TikTokers dyan, follow my TikTok account, Yell Altea. So, kita kids, just follow me and I'll follow you. We're going to follow each other. Follow ba? At Instagram nga pala, Yell Altea. Instagram. Instagram. So, see, dyan na sa baba, makikita nyo yan. Ganon. Follow lang. Ito na talaga yung waging-wagi. Gwapo na siya. Yan na, pakit-cute pa yung mata. My God. Ngayon, ewan ko lang. Marunong siya mag-ahit dyan. Tapos, yung gustong-gusto ko talaga sa kanya, yung hair niya kasi, hindi pa kami, yung hair niya, palagi yung pulido, yung parang fresh ba? Ganun, may haircut agad-agad. Siguro mga after 2 weeks, pag may haircut namin yan, ganun. Next. Pogi. Ayan, feeling matalino. Ganun. Pero bad boy. Bully pala. Ito naman si Allen. Shout out Allen. Nangyari. Niya sa mukha. Te. Mga high-tech code toys. Co-worker. Shout out. Shout out. Mga etik yan. Etik yan. Shout out to
Miss LJ pala, shout out. Miss LJ. Ay, nga pala, shout out, Beshi. Beshi, wag natin kalimutan si Lloyding, si Dayan, Besh. Eto, maano na siya, malaman na yung chicks niya. Tingnan niyo naman. Ang pinakaayaw ko talaga dito sa picture na to, yung ano tawag dito? Bigote ba? Pero mukha kasi siyang kambing. Uy, hindi nagsishake. Oh my God. Tingnan niyo naman yung mukha ko. Kilay is life. Para kami parang itlog. Circle yung face. Asa ganin siya? Florentinos, no? Oh. Nga pala. This word taken on Florentinos. Nakakamis. Hopefully magkakaroon tayo ng vlog. Tapos pupunta tayo doon. Papasyal namin kayo kung ano yung view doon sa Florentinos. Balik tayo doon. Dalawang kambal na Erdan at LK. Shout out. Hirap up na. Alright. So, dun po natatapos yung aming reaction sa mga picture ni Jay. And by the way, don't forget to click like, subscribe, and comment, and also the notification bell para updated kayo sa aming mga kabuangan. Saan na to? Nga rin ako. Oh, sabi nga rin ako. Good vibes. Dali na lang ta Lahus!